So hey guys, dito kami sa pinsan ko ngayon. Kukunin namin yung bilyaran sa kanya. Kasama ko yung isa kong pinsan. Ito yung bilyaran guys. Binabaklas pa namin sa mga panahong ito. Fast forward tayo guys. Medyo nabuo ko na yung bilyaran kasi wala akong kasama guys. Hindi ko na videoan. Pero yun siya, nakakatakip ng pang ping pong. Pero ito, sineset up ko na yung camera. Yung mga kailangan kong gamit, mga tornilyo, tsaka mga tools na kailangan para makompleto na yung setup ng bilyaran guys. So ito yung mga tornilyo na kailangan guys. Quarter of an inch yung size niya or 1 inch and a quarter. Hindi ko na maalala guys kasi wala akong alam sa mga tornilyo. Pero kailangan ng mahigit 36 na piraso ng tornilyo guys. Kinulang ako kaya napabili pa ako sa store. So ito na guys, tanggalin ko na yung takip guys. Tingnan nyo naman yan. Bakit mabilis? Hindi ko alam kung bakit. Pero hindi ako ganun kabilis kumilos guys. Guys, makita nyo naman, check ko yung camera dito guys. Ayan o, isa pang ulit guys. Ayan, pero makikita nyo naman, hindi nyo kita isang camera guys. Pero medyo may kalayuan yung distance namin tsaka ng isang camera guys. Ito, tinitingnan ko na yung nasa ilalim ng bilyaran. Kung ano yung mga kinulang ng tornilyo para hindi sumasayaw yung bilyaran mismo guys. Kasi maluwag siya, wala pa yung mga stabilizer niya guys. Pero malalagay ko na maya maya guys. So tune in lang kayo. Oh, medyo inayos ko po yung camera doon kasi nalaglag ng konti. So ito guys, sinisimulan ko na dito guys. Ayun, nakita nyo naman kumaway ulit ako. Ignore nyo na lang yung dumi sa likod guys kasi ayusin ko pa yun guys. Ito yung basement namin guys. Nakita nyo yung mga alak na yun. Hindi pa namin na iinom yan. Sana blurry siya guys para hindi tayo ma-check sa YouTube guys. Pero yeah, nice ko po guys. Makita nyo naman ako. Hindi nyo naririnig sa video guys. Pero nautot-utot na rin ako yan kasi napipisa yung chan ko guys. Pero okay naman siya guys. Hindi naman siya ganun kabaho guys. Pero kita nyo naman yung bilyaran maganda rin. Nakuha natin ng libre guys. Kaya wala na tayong reklamo sa mga ganung bagay guys. Guys, na nyo naman guys, makita nyo yung video, binilisan na bigla. Ako talaga yan guys, hindi yan password guys. Talagang napakabilis ko lang, kaya pagkatapos na nangayayat ako ng 60 pounds. Pero yan guys, enjoy nyo na lang muna yung pag-build ng, paglalagay ng tornilyo, paglalagay ng stabilizer sa gilid ng bilyaran para hindi sumasayaw. Mamaya makikita nyo rin ako maglalaro-laro kahit di ako marunong guys kasi wala akong kalaro guys, tingnan nyo naman. Pero enjoy!